Okay, uh, nandito tayo ngayon guys sa bakor, no? So mayroon na naman kaming service dito na media front load. So ang problema daw nito guys, E10 error. So yan ngayon ang ating uh, chichiken, no? Kung anong problema. Bakit nagkakaroon siya ng error? So ayan, uh, nilalagay natin siya sa wash, no? Nilalagay natin. Para malaman natin kung bakit nagkakaroon siya ng error, no? So yun ang sabi sa atin ng customer, no? So ayan, lalagay natin lang sa wash ito para makita natin kung anong error ba talaga ang lumalabas dito. Ayan. Pero ang sabi, E10 daw lagi, no? Ang lumalabas dito. Kaya, pa service nila ito sa atin, no? So, ayan. So, testingin muna natin, no? Tingnan muna natin. Ayan, may pumapasok naman na tubig, no? Ibig sabihin, nagkakarga naman siya ng tubig, no? Ayan. So, antayin lang natin, guys, kung lalabas yung error. Yan, yung drum nagbabalance, no? Yan. So, habang nagkakarga ng tubig, nagbabalance naman yung drums. No? Ito yung tubig nagkakarga, no? Yan. So, tingnan natin kung anong problema ng mas washing machine na ito. So, ayan. Patuloy pa rin sa pagkakarga ng tubig, no? So, lang natin, guys, na lumabas yung problema. No kasi hindi natin alam kung anong problema ng 18 na ito no. Na sinasabi ng ating customer. Ayan. So uh, ayan napansin natin guys after niya mapuno, nagdrain no nung namit niya na yung required na water, biglang lumabas naman yung tubig sa drain. Nagde-drain siya. So ibig sabihin, nagkakarga siya ng tubig, pag stop ng karga ng tubig, idi-drain niya naman. So hindi talaga siya magkaroon ng wash, no So tulad niyan, pag i error yan once na hayaan lang ng hayaan no? kasi eh, wala siyang tubig so ang nangyari, pag na meet niya na yung requirements na tubig nagdi-drain siya kaagad no so ayan so nakita na natin guys yung problema no yung tubig na hindi siya nakakapuno after niya ma-meet yung requirements uh, nagdi na siya ng kusa. No? So, ito yung dahilan kung bakit nagkaroon siya ng 18 error. So, ayan. So, ang gagawin natin, uh, pag ganitong problema, guys, uh, nagkakaroon siya ng 18 error, ang unang i-check natin itong kanyang sensor. No? Tingnan natin kung uh, goods pa ba yung sensor nito kaya nagkakaroon siya ng 18 error so i-off muna natin para ma-check natin yung kanyang water level sensor. Test natin para malaman natin kung goods pa yung kanyang resistance. No? Ayan. So ito guys, meron tayong dalang sensor dito. Ito ay sensor ng front load. No? Pwede ito sa media, pwede sa Samsung. No? Lahat ng 3 pin guys, pwede ito. No? Pwede rin ito sa LG. No? Itong Samsung na dala-dala natin yung ah uh, sensor na ito no so panglahatan na ito pwede sa media yan pwede sa Samsung pwede sa LG no pang front load pwede rin na naman guys yung mga ginagamit natin sa top load no pwede din ilagay diyan kaso lagyan niyo na lang ng tali kasi walang sabitan yon ito kasi may sabitan para sa drum no So ayan, so para sure tayo, uh, checkin natin yung sensor no gamit tayo ng tester. Tingnan natin gamit tayo ng resistance para makita natin kung anong sukat no yung existing na sensor yan. So ito guys, tingnan natin. Sukatin natin to yung nakakabit no. Tingnan natin kung anong value yung mare-read natin dito. So gamit tayo true resistance guys, yung tester natin no sa so, ohms. Ayan guys oh, 21.8 no. So mababa na yan you know? oh. 9, ayan, at 0.8, no? 29.8, guys, naglalaro. 9 and 8, naglalaro siya. So, ibig sabihin, guys, uh, sira na yung sensor na ito. So, ito, sukatin natin, guys, yung bago na ikakabit natin, no? Ayan, no? para magkaroon lang kayo ng reference. Tingnan natin. Ayan, no? 22.5. So, ibig sabihin, good si ito, no? Ayan. So, ang gagawin natin, guys, papalitan natin to, Alisin natin tong pinaka-sensor. Papalitan natin, no? Ayan. Ayan. So shout out pala kay Sir Marlon Labilla no. So, isa sa mga masugid natin na tapag subaybay. Kay Sir Rolando De Sos, shout out sa inyo no mga sir. Ayan. So ito guys no, alisin lang natin to no. Tanggalin lang natin to tapos palitan natin siya ng uh, bagong sensor. Ayan. So sa mga gusto pala magpa-service sa amin no, available ka, nag-a-service kami ng Cavite Laguna Batangas. Ayan, din yung parts guys, available din sa amin. Kung kailangan nyo ng parts, sensor, available sa amin. May lang po kayo. Uh, nagpapadala kami ng uh, true GNT, no? Tapos GCAS payment. Wala tayong COD guys, no? Kasi ang hirap mag-claim ng COD, lalo na sa si LBC. Magpadala, napakaabala pag mag-claim ng COD, no? Kasi pagdating mo, minsan offline, nauubos na yung gas namin sa so, pag-claim pa lang ng uh, COD payment no kaya hindi na kami nagsi COD guys no so Gcash payment kami then saka namin pinapadala ng GNT no so iba no meron pa rin naman talagang ayaw nila ng uh, payment gusto COD so pasensya na wala tayong COD no hindi na kami nagsi COD guys no Gcash payment kami saka namin pinapadala no so yung mga ayaw di sa iba na lang no yung ayaw ng GCash payment no kasi eh, napakahirap mag-claim dito sa amin guys ng COD na doon na sa LBC pag nag-claim ka pabalik-balik no magkano lang naman yung kiniklaim yung kinikita namin diyan nauubos na lang sa gasolina ng sakya namin pabalik-balik sa LBC para mag-claim ng COD kaya never na kami magtanggap ng COD guys no Gcas din papadala namin yung uh, payment no so yun so yun po yung mode of uh, payment namin Gcas na ayan so ayan testingin mo natin guys no ayan nilagay natin tingnan mo natin testing mo natin kung mag-work na na ayan testing natin ayan So, lagay lang natin ulit sa 59. Ayan, start. Ayan. So, dapat ito guys, pag nag-stop na yung water, mag na siya. Hindi na siya mag-drain, no? Kasi bago na yung sensor. Ayan. So, nagbabalas na ulit guys, yung drum, no? So, ito nagkakarga na siya ng tubig, no? So, aantayin natin guys, no? Kung magwawas na siya, magtutuloy-tuloy na. Ayan. siya? So, ayan, no? So, kung nyo, guys, uh, hindi na siya nagdi-drain. Ayan, wala nang drain. No? Nag-stop na rin yung pagkarga ng tubig. Ayan. So, nagwawas na rin siya, guys, no? So, yun, no? Nakuha na natin yung problema, yung kanyang sensor. So, ayan, guys, oh, wala nang tubig. No? Hindi na nagkakarga. Tapos, nagwawas na rin. Ayan, no? Oh. yan So, working na siya, guys. So, yun lang, guys, ang naging problema niya. Ayan, no? Oh. So, hindi yata makita, no? Ayan, yan. yan Nagwawas na yan guys, no? So, yun, tuloy na siya. Hindi siya nagde-drain, no? Samantala kanina, nung namit niya yung water, bigla siyang nagdi drain no? So, ayan. So, kapag na-encounter nyo ito guys, alam nyo na kung anong dapat nyong gawin, no? Sa ganitong uh, problema. Ayan. So, applicable ito guys sa lahat ng brand, no? Pag ganyan yung problema, ganyang senaryo. So, yung problem lang yan guys, yung sensor ang may problema. So, ayan. So, okay. Uh, thank you. Maraming salamat sa panood. Bye-bye.